sa pagtitinginan natin. Sana ay nag-elok kami, tanan kami. Hindi alam ng mother niya na ako sinamahan niya. Hindi niya alam, lihim kami may relasyon. Love letter baga. So, gano'n yan. Walang pangalan. Ang nakalagay lang doon, Mr. Lonely. Tapos, saka lang niya nalaman, ako yung sumusulat sa kanya. So, tapos, doon nag-umpisa yung first meeting namin. Doon sa bahay ng kaibigan niya. Years old ako, si Jocelyn 11. O 14 ako. Sa barangay po kami. Ay, nagpakulong sa amin, tatay ko. Kasi nag-aaway daw kami lagi ni Jocelyn, number 7. Sabi ni tatay, hindi kayo lalabas dyan hanggat di kayo nagbabate. Sabi ni Jocelyn, magbati na kasi kayo. Tapos sabi ko kay Jocelyn, tapos simula na akala ko, mas magagalit ako sa kapatid ko, pero na-realize ko, tinatama lang pala kami ng magulang na. Kaya sobrang thank you na, tatay. Love na love namin kayo. Yun lang, Nay. Thank you talaga. Salamat kasi nung nanganak ako, kayo nag-alaga sa aming mag-ina. Thank you, Tay, kasi pinalaki niyo siya na maayos. Minahal niyo. Kahit nalayo ako, mahal naman niyo si Alex. Ako daw yung favorite na nung una. Nung una dahil ako yung panganay. Pero nung dumami na, kami ng lahat. Sana hindi lang this year or next year, marami pang year na makasama namin si nanay at si tatay. Yun ang lagi kong hinihiling sa akin. Ito, kasama to sa mga dream ko, ikasal si nanay. Natupad na rin ang pangarap ni nanay. Masayang-masayang si nanay, alam ko. Kasi ang kailangan sa mag-asawa, respeto, pagmamahal, unawa. Yun ang pinaka-importante. Must I explain? I need you, oh my darling. Nung kami maging mag-girlfriend, boyfriend, hanggang sa kinasal, kinalimutan ko na yung chick. Hindi na ako naligaw, hindi na ako sabihin, tumingin sa ibang babae. Hindi na ako nagkaroon ng anumang damdamin. Until the 12th of never, I'll still... Na-inlove na agad pagkita. Hindi na kami nagigawan, wala tandang. Doon nabuo, bigla na lang kami naging mag-asawa. Paksa na agad kami. Kalipas ng 2 linggo, paksa na kami. Kami nag-ibig. Let me go. Hold me close. Kaya, dahil different. Like April snow, I'll love you till the bluebells forget to bloom. Yung halimbawang ako'y nanganganak, naglilib siya sa trabaho, naalagaan niya ako, lahat ng memory pinakita niya sa akin, ng pagmamahal niya sa akin. Kung gaano niya ako kamahal. Mahal na mahal na mahal. I'll love you till the poets run out of rhyme. Ngayon, nagpapasalamat ako sa lahat ng biyaya na binibigay sa atin ng Panginoon. At binigyan kami ng maraming anak na mababait, matulungin mga anak. Sana pala kung alam kong ganito ang magiging anak ko, sana ginawa ko na lang yung 20 para di na sana ako nagpatagi. Dinarami ko ang anak ko kasi ang mga anak ko lumaki, mabait, pagmahal na magulang. First time I saw you, I love you very much.
very, very happy. Kasama namin yung mga tiyahin niya, tiyuhin. Wala pa dyan yung father ko, tsaka mother. Kasi that time, yung father ko lang nakasama sa yung mother ko, sakitin. Kaya hindi siya, sa bahay lang siya. I guess you could say Yung reason kung bakit kami nagpulong ng ganito is dahil wish ni nanay at ni tatay na ma-witness ng mga anak niya wedding na to. Kasi marami sa hindi nakakaalam na gusto niya one day makita niyang ma-witness namin na naglalakad sila sa altar. should ever write my life story. Thank you, Lord. Dumating kayo sa buhay namin, dumating kami sa buhay niyo. Parang alam niyo yung inadya ng Panginoon na lahat kami mga magkakapatid, naging maganda yung buhay. Kulang man kami dito, siguro kasi wala pa rin. Pero salamat sa Panginoon kasi lahat sila okay. Ayoko kasi umiyak, gusto ko kasi masaya lang. Pero hindi ko talaga kasi expect to 50 years. Nagpapasalamat ako kasi lahat ng apo nyo kayo po nag-alaga. That ever happened to me. Yun siguro ang isa sa ingredients na para humaba yung pagsasama sa hirap at sa ginhawa. Sabi nga ng kanta, dapat palagi magkasama. There have been times when the times were Mama agad ako kasi mag-boyfriend na kami. Pinaikot-ikot yung jeep, hindi ko alam kung saan kami iikot. Yung pala, isang lugar lang pala yun. Ikot ng ikot, ikot. Nabigla yung mga kapatid niya, italang ko siya. Hinabol kami pero hindi umabot. wala silang idea na ako ang sinamahan. Wala nakakaalam kasi. Liban doon sa best friend niya, best friend siya. Yun lang. hurting. There was a moment. Nagulat ako kasi walang nanliligo sa akin. Kala ko hindi na ako makapag-asawa kaya sumama na ako sa kanya magtanan. Baka maubusan ako ng boyfriend. Wala akong boyfriend, siya lang. Should ever write my life story. For whatever reason there might be, you'd be there between each line of pain and glory. Mahal na mahal na mahal kita. Wala na ako ibang babaeng mamahalin pa habang ako'y nabubuhay. Salamat sa 50 taong pagmamahal na inyukol mo sa akin. Ganon din ako sa iyo. Umasa kang habang ako'y nabubuhay. Hindi na mawawala yung pagmamahal na yun. Edie, you're the best thing that ever happened to me.